Tamsak Dance. Hello, Ate Mers Vlog. Sige. Anong oras? Anong oras yung premiere mo, Ate Mers? Three p.m.? Sige, pupuntahan ko. Tamsak. Teka lang Lagyan kita ng jacket. Nag-ano yung ano ko. Yan, may ano ka na. Jacket ka na. Basa pa buhok ko. Kaliligo ko lang. Kumusta ka, Ate Mers Vlog? Maingay yung mga bata sa kabilang bahay. Mata ko may ano. Parang may buhok. Oo. Wala pa sila dito. Malis. Nagluluding yung isa kong phone. Loading ba ako? Bakit? Ayan. Salamat, Simple JD. Tamsak ate. Salamat Simple JD. Salamat sa tamsak. Ka-quarantine ka, Ate Mars. Saan ka galing? Kumusta? Okay lang ako, Simple JD. Hindi ako nakakapunta sa ano mo. Ayan, Simple JD, naglapag si Ate Mars ng kanyang premiere. Tamsak. Nagluluding yung aking si Ate Mars may siya. Ano ba yan? Mahina ang sa labas. Nasa baba kasi ako eh. Yan, Ate Mars, natamsakan na kita. Mahina ang net ko. Teka lang, Simple JD. Baba mo yung Simple JD, premiere mo at mapuntahan ko rin. Naglo-loading yung isa kong phone. Ito, mag-message na lang ako. Kumusta, Simple JD?
Maingay yung mga bata sa kabilang bahay. Nagbaba si Simple GD ng kanyang premiere Ate Mers vlog. Pakitamsakan. Galing siya sa Jeddah. Dalawa ba to? Isa lang nandito, Ate Mars. Mahina ang net. Virgin Vlog, mega shout out. Thank you sa pagpasok. Dikit ka na ba Virgin Vlog kay host? Tamsak host. Salamat sa tamsak. Ano lang to, update lang to kay YT, yung pag-LS ko. Saglit lang may ano. May tao sa gate. Kumusta na kayo? Kumusta? Thank you sa pasok sa aking LS. Update ko lang to kay Lolo. Hindi na kasi ako nakapag-update. Thank you sa 3 million na sa aking bahay. Ayan, Ate Mers vlog, dan dikit tamsak sa premier, sabi ni Virgin Vlog. Meron pa si ano dyan, si Simple GD, Virgin Vlog, paki tamsak na rin sa kanyang premiere.
Salamat, salamat. Baka may premiere ka din, Virgin Vlog. At para mapuntahan ko rin. Baba mo yung kung may premiere ka, Virgin Vlog. O, ibaba mo yung bahay mo, Virgin Vlog, para madikitan din ni Mars Vlog at saka ni Simple GD. At madikitan ko din. Edgar Oragon TV, Tamsak Host. Salamat Edgar Oragon TV. Salamat sa iyong patamsat kay host. Salamat ay Virgin Vlog, Dan Dikit, Simple G, di Tamsak Dan nasa premier. Sabi ni Virgin Vlog. Thank you sa pagtamsak sa inyo. Muni ka na ba Edgar Oragon TV? Si Simple GD ay isa na siyang monetized channel. Ayan, nagbaba si Virgin Vlog ng kanyang bahay. At pakipuntahan natin guys. Yan, nag-ano siya, how to make easy and simple mini cupcake. Magaling ka pala magluto, Virgin Vlog. O pang ano lang talaga to, pambahay. Wala pang grade 3. Sige. Guys, pakidikitan si Edgar Oragon TV. Nandiyan yung kanyang bahay. At tapusin ko lang to kay Virgin Vlog. Naka-off ang iyong Simple GD, pakipuntahan yung please, yung kay Edgar Oragon TV. Unahan nyo na lang. At babalikan kayo niyan. Tapusin ko lang tong kay Virgin Vlog. Yan, Virgin Vlog na Oo, bakas nyo lang ng para hindi malagas. Mag-iwan kayo ng bakas.
Ah, pupunta ako puntang kita Edgar Uragon. Naka-live ka ngayon, Edgar. Naka-live ka? Mag-ano na lang ako. Chacha Kulduroy. Mega shout out Chacha Kulduroy. Thank you sa yung pagpasok. Baka hindi ka padikit kay host at pakidikitan mo na rin. Baka naman. Matagal. Bakit parang naka-open pa? Tamsak, sabi ni Chacha Kuldoroy. Salamat sa 5 million in the house at 6 thumbs up. Yung mga hindi pa dikit yan kay host, pakidikit na rin. Wala pa akong harang. Sino? Ako, wala pa akong harang. Di pa ako Hindi pa ako muni. Matagal pa. Hindi ko alam kung makahabol itong February. Hindi pa ako monetize. Inaano na lang. Ewan ko, itong March siguro. Hindi ko lang alam. Kasi makikita nyo naman kapag nag-LS, yung meron yung dollar sign sa pag meron ganun, na yun, monetize na. Alam ko naman kung sino yan, si Chacha Kulduroy. Ano to, bago din? May din ba yan? May content? Chacha Kulduroy. Wala kang pasok? Si Chacha Kulduroy. Wala kang pasok Chacha Kulduroy. Kumusta naman kayong lahat? Medyo tahimik ngayon dito at wala mga tao nasa labas. Dito lang ako sa labas sa may garahe. Nakikita nyo nga ayan, nakasabit. Yan. Buti hindi umuulan. Mahaba na yung kuko ko ay. Hindi na ako nakakapagkuko. Si Edgar Uragon, di ba taga ka? Bicol.
labas. Liga. Muning. Labas muning. Labas. May mga asungot dyan. Mga ano. Ayan, nagbaba si Simple GD ng ano, ang kanyang premier ba ito? Premier. Oh, paki ano, Chacha Kuldoroy, pakidikitan mo si Simple GD. Thumbs up lang, premier niya ito. Mahina ang net ko dito sa baba. Bakit nakakapag ano ka kahit may pasok ka? Buti hindi ka nasisita dyan. Mahina ang internet. Tayo. Busy lang sa Virgin Vlog. Salamat sa pa-busy Virgin Vlog. Hindi, nasa Pinas ako, Virgin Vlog. Ayoko mag-abroad, ano yan. Mahirap mag-abroad. Sige, salamat, Virgin Vlog. Andito lang ako sa Pinas. Hindi ko na kaya mag-abroad. Nakakatakot. Hindi nandito lang ako. Dati, inaano ko mag-abroad pero ayaw ko. Baka hindi ko kayanin ang trabaho sa abroad. Ano lang to, yung update lang kay Whitey. Update lang muna tayo at wala pang video. Yan lang si Virgin Vlog, naglo-loading. Ay, ako pala ang loading. Mahina ang net. Loading ako. Naglo-loading ba ako? Humblebee to may pa-heart pa si Humblebee. Good afternoon, Humblebee. Kumusta na? Okay lang. Si Humblebee 2 ay isa na siyang monetize channel at siya ay may on call. Tambay lang si Humblebee. Mga pusa dito. Okay lang, sige Humblebee, sige lang, okay lang.
Baka ano, dito lang naman ako. Naglo-loading. Naglo-loading ng aking mga telepono. Nakaano pala ngayon si ano? Host Joliet. Sige, salamat Humble dito. Naka ano si ano? Juliet West. Kakapili ni ano? Ay, bakit ako ganito? Pag ako nag-ALS, hikab ako ng hikab. Parang antok na antok yan. Thank you sa 4 million in the house at 8 thumbs up. Ay, kaliligo ko lang, inaantok ako. Thank you, Humble Vito, sa pag-share. Bidi-bidi lang si Humble Vito. $6 million in a house. Thank you, and 8 thumbs up. Thank you sa pa-bidi-bidi. Nancy Larcon Orange Valencia thumbs up sis. Doday, kumusta? Salamat, Madam Nancy Valencia. Salamat po sa thumbs up. Salamat. Nandiyan pa rin si Simple GD. Jessica Basis, hello. Host, good morning. Good afternoon dito. Hapon na, alas 2 na. Humble dito, kuya. Salamat sa inyong pagdalaw sa aking LS. Ito ay update lang para kay Lolo at wala akong video pa. Salamat sa inyong thumbs up. Pagigising lang. Anong oras na ba dyan? Alas 10? Sige lang, Humble B. Sige lang. Salamat. Salamat po, Madam Nancy Valencia. Happy birthday, Kuya. Sabi ni Josie Cabases, happy birthday, Humble B. Belated. Please do I'm playing your video all the time. Salamat po, Madam Nancy.
Salamat sa pag-play. Malaking tulong na rin po. Salamat po sa support. Juicy ka ba si Chacha Kuldoroy? Kaway-kaway. Wala na si Chacha Kuldoroy, may pasok. Guys, nandyan may binaba si Simple GD na kanyang premiere. Pwede pa patamsak at mag-iwan lang kayo ng bakas. Please lang. Beta brosok. Beta brosok. Wala host Friday, wala yan pasok. Ganun ba? Sabi niya may pasok siya. Sino si Obit Tabrosok? Tamsak. Sabi ni Obit Tamsak. Salamat. Dakitang kitaan. Yan, may jacket ka na, Obit. Obit Tab. Nandiyan pa rin si Hergin Vlog. Pa-BG lang. Naantok ako. Kaliligo ko lang, naantok ako. Pag nag-iilis talaga, naantok ako. May mahina ang net dito sa baba. Sabi ni Madam Nancy Valencia, shout out to all the people in this house. Ayan, nawala ng net yung isa kong phone. Oh my God. Wala. Naglo-loading ba ako? Yung isa kong phone, naglo-loading. Padikit, 2 banana po sa akin. Sabi ni Obitab. Sige, dikitan kita ng banana. Ay, bigyan kita ng banana, Obet. Pag graduate na, ilan na ba? Aileen Hira Word. Nandyan si Aileen Hira Word. Thank you sa pagpasok, Aileen Hira Word. Dan na ako, Obitab, sa iyong bahay. Dikitang kita, jakitang kita, Aileen Hira Word. Nagbaba si Obitab ng kanyang link. Puntahan guys. At malapit na siyang 1K. Na lang. 12 ba yun? 12. Pwede bang mag-grab, Ayan, si Hergin Vlog, nagbaba rin ng link. Kung di pa kayo dikit sa isa't isa, padikit na lang guys. Hello, Madam Josie Cabasis, sabi ni Aileen Hira World. Puntahan natin guys yung mga binaba nilang bahay. Mag-iwan ng bakas. At huwag kalimutan ang tusok kung pwede. Ang sarap matulog. Di sana mag-i-LS kaso hindi pa ako nakakaano ng video gawa. Sabi ni Simple G, di Hergin Vlog, dan po. Salamat Simple G. Si Simple G ay isang monetized channel na. Si Josie Cabasis
ay isang monetized channel din. At sino pa ba? Madam Nancy Valencia, isang monetized channel na din. At si Humble B2 ay monetized na din. Huwag niyong i-skip yung kanilang mga harang, guys, kung kayo'y magbisita. Nandito lang ako sa baba, sa may garahe. Busy lang ako, sisi, ha. Sige, salamat po, ha. Nancy Valencia. Maano lang naman ako, isang oras. Harjin Vlog. Diyan lang siya. Maano kasi yung net dito sa baba. Minsan naman malakas ang net. Minsan ngayon. Wala nga gumagamit, ako lang. Nasa taas kasi yung internet. Parang ano lang to dito sa baba. Minsan naglo-loading yung net ko. Yung kabilang gamit ko, naglo-loading. Pero ito, gamit ko, kung saan ako nakaharap, okay naman yung signal niya. Meron na lang akong 15 minutes para mag 1 hour. Sino si Obit Tab? Taga saan si Obit Tab? Chacha Coldoroy, wala man ka nag-loading. Di, yung isa kong phone naglo-loading. Naglo-loading yung isa kong phone. Itong yung nakaharap, kung saan ako nakaharap, hindi siya naglo-loading. Kasi maano yung signal niya. Nandito lang ako sa may kung saan ako nagluluto. May nga. Tingnan mo to. Yung bubong ay Eileen Hero World, Harjin Vlog, Dikit Dan. Salamat sa dikit mo, Eileen Hero World. Nancy Valencia, pa-BG lang, may pa-heart pa. Sinong may TikTok sa inyo, guys? I-follow ko kayo sa TikTok. Sino may TikTok? May TikTok ako pero ayaw kong upload. Nancy Valencia, Alarcon Orange Valencia. Pa-heart. Ganda naman ang apelyido mo, madam. Orange. Parang yung Valencia, parang Valencia Bukidnon. Madam Duday, tambay lang muna kita sandali kasi gawa muna ako ng breakfast. Sige lang, Eileen Hero World. Okay lang. Andiyan si Doña Bell. Salamat sa pagpasok, Doña Bell.
Hmm, binigyan na kita ng jacket, tamsak ko, sabi ni Donya Bell. May jacket ka niya. Ay ba yan, nabubulol ako. May jacket ka na, Donya Bell. Nabubulol pa rin ang inyong host. Salamat, Donya Bell, sa tamsak. 6 million in house at 11 tamsak. Thank you so much. Nandiyan si Josie Cabases pa rin. Eileen Hereward. Nagbaba siya ng link. Guys, pakidikitan yung binaba ni Eileen Hereward. Turkish Pinay. Bidding. Ayan, may balahibo ng aso. Monetize na pala si Eileen Hereward. May harang. Oh, may harang. Oh. Tapusin ko lang yung harang mo bago ako magdikit. Pakidikitan guys yung link ni Eileen Hereward. Nandiyan si Donya Bell. Pabiji-biji lang. Ang haba ng harang mo, Eileen Hereward. Dalawang harang. May balahibo ng ni Momo. Yan, naglo-loading na naman ang aking cellphone na isa. Ano ba yan? Hindi naman ang signal. Yan si Eileen Hiwa. Pabiji-biji lang. Ayan, naglo-loading. Salamat sa 9 million in the house. 11 thumbs up. Turkish Pinay. Ikaw ba ito, Eileen Hereward? Ikaw ba itong kinasal? Ganun pala yung pagkasal sa Turkey. Turkish pala asawa mo. Biji-biji lang sila. Di pa ako tapos sa video mo, Eileen Hereward. Sa yung Turkish Pinay wedding photos memories.
Yan, tapos na. Haggard si host. Kulang sa tulog. Wala, oy. Anong wala? Anong wala, Chacha Kulduroy? Hindi si Ate Mars vlog. BG lang. Chacha Kulduroy, ano yung wala, oy? Naglalaba si Ate Mars vlog. Naglabada ako, hahaha. Habang naglalaba ay BBG lang. Salamat sa iyong pa-BG Ate Mars vlog. Ang daming ng ibon dito. Andyan si nagbaba ng kanyang premiere. Tamsakan nyo guys. Yung hindi pa nakakapunta sa premiere ni Ate Mars vlog. Chacha Kulduroy, Ate Mars vlog. Hello, sabi ni Chacha Kulduroy. Oo, maraming ibon dito. Kasi dito sa kinaroroonan ko, puro kahoy. Tawagin nga nila dito sanctuary of bird. Bird sanctuary pala. Kasi puro kahoy na malalaki. Dito nga ako nakakita ng uwak. At saka yung kung tawagin sa amin, sa Samar, yung ibon na kulay brown na makikita mo lang siya sa palayan, yung tawagin sa amin, lapay. Sabi nila, yung lapay daw, walang yung balon-balunan. Pakipuntahan si Ate Mars vlog sa kanyang premiere at tansakan nyo guys. At iwanan nyo ng bakas. Maraming ibon dito. Dito ako sa loob ng village sa Alabang. Sa exclusive village ng Alabang. Sa Muntinlupa. Yan, sabi na Ate Mars vlog, opo, babalikan ko po kayo. Yan, babalikan kayo yung kung sino yung papasok sa kanyang premiere ay babalikan niya. Iwan lang kayo ng bakas para mabalikan kayo. Unsay oras di ay ka natulog. Natulog ko mag 12 na. Mag 12 na ko natulog. Chacha Kulduroy. Ay nanood pa ako sa TikTok. Na nagaano ako ng mga music sa TikTok kasi nagda-download ako. Wala dito ang mga nagsialis sila. Maya dito na yon. Dito nga lang sa baba. Wala kasing gumagamit ng wifi. Ako lang. Medyo naglo-loading nga kanina
Sabi ni Eileen Hero, dati Mars Vlog, dan dikit at tusok sa yung premiere. Ayan, ayan. Natusok na ni Eileen Hero si yung premiere ni Ate Mars Vlog. Malapit na akong mag-goodbye at mag-isang oras na pala ako. Virgin Vlog. Kakaantok. Malamig ngayon dyan sa Qatar. Chacha Corduroy. Siguro favorite mo yung Corduroy. Anong tikling? Iba yung tikling sa lapay. Yung tikling kulay itim yun. Na ang tuka ng tikling ay may kulay pula. Nagbaba si Eileen Hero World ng kanyang premiere. Puntahan nyo guys. Ang tikling, itim ang balahibo. Yung lapay na sinasabi ko, ano siya? Brown. Marami. Uwak. May uwak dito. Ano tawag niyan? Yung humuhuni sa gabi doon sa mga gubat. Yung tawagin sa amin, tagkaro. Yung sabi ang huni niyan, tagkaro. Meron dito yan. Dito lang ako nakadinig niyan. Yan, luluding isa kang phone. Mayroon din ditong yung maliliit na ibon, yung tawagin sa Davao ay buntog. Buntog. Ang sa amin yung buntog, yung teka lang guys, may tao sa gate. Yan, nandyan, Milik. Wala daw. Tawagin sa amin yung buntog, yung para may ganon. Oo, sa palayan nyo nakikita, Eileen Hero World, yung kulay brown na mataas siya na kulay brown siya. Meron yan dito. Tapos yung parang parrot. Yung mayna meron din dito. Ang dami. Mayna bird. Taga saan ka ba Eileen Hero World? Bisaya man ka. Full pack. Sabi ni Ate Mars, Eileen Hero World, full pack, dikit na ako sa'yo. Zamboanga City Host. Ay, kababayan mo si sino ba taga Zamboanga? Si Jean Lorenciana. Taga Zamboanga siya.
Sabi ni Eileen Hero World, salamat Mers, suklian kita sa main ko mamaya. Yan. At Chacha Kuldoroy, salamat po, sabi ni Eileen Hero World. Chabacano, Bisaya ako host. Oo. Ay, hindi ka pure na Chabacano. Ano ba, mahirap ba yung language ng Chabacano? Parang Spanish din yun, di ba? Yung nanay ko kasi, marunong siya Spanish. Nagluluding yung isa kong gadget. Ay, sorry. Chat, yan na. Nahirapan kumuha ng nandiyan pa rin si Josie Cabasis. Thank you sa pabiji-biji. Medyo nakaano ako ngayon dahil wala wala sila dito. Upo muna saglit. Mamaya-maya dito na yun, siguro mga anong oras na ba? Mga 3 o'clock, 3:30. Isang oras na ako guys, at papaalam sana ako sa inyo eh. Ay, magandang lahi mo, Malaysian. Ano bang, nga. Malapit na kasi ang Malaysia sa Zamboanga, no? Tawid lang. Ilang oras lang ang biyahe. Mura kaya ng bilihin dyan sa Zamboanga. Yung mga pantalon na galing Malaysia, mura. Yung mga yung mga duster, yung malong. Tsaka yung pagkain dyan, masarap. Kaso layo naman dyan, no? Oo, yung batik. Batik palang tawag doon. Tsaka yung tila, maganda. Basta, ng Malaysia. Tsaka Malaysia, Thailand, Indonesia, magaganda yung tila nila, no? Magaganda yung nila, tela, malambot. Tsaka hindi basta-basta nasisira. Yung gusto ko doon yung shorts. Malambot na yung batik. Tsaka yung batik nila, hindi yung nangungupas. Pero meron din nangungupas. Gusto ko doon yung yung parang kumot. Napuyat ako kagabi kasi meron ako pinapanood sa TikTok na yung viral ngayon. Sino may TikTok sa inyo? Ang cute niya talaga. Updated kasi ako sa niya eh. TikTok ka host. May TikTok ako pero hindi ako nag-upload. Nahihiya ako. Dati
Dati pa meron ako, pero ngayon bago na naman. Anong pangalan, Aileen Hira World? Siguro updated siya kay si Hainmin 2. Ang cute niya talaga. Grabe siya humakot ng viewers. Pero mo yung followers niya, mahigit 2 million na. Wala pa siya isang buwan. Dahil do sa sayaw niya nung aning-aning. Sige. Siguro, siya siguro followers siya ni ba yan? Nandiyan si Juicy Cabasis, pabiji-biji si Aileen Hira. Hira 6456. Sige, isa-search ko mamaya. Hira 6456. Sige, ako'y ay guys, magpapaalam na ako. Tama na itong isang oras na update. Salamat sa inyo pagpasok. At baka biglang dumating ang aking bossing. Salamat sa inyo, Aileen Hira World, si Juicy Cabasis, Ate Mers Vlog, si Chacha Coldoroy, Virgin Vlog, Simple GD, si Nancy Valencia, sino pang pumasok, si Donya Bell, yun na, si Ma'am Sinense Valencia Alarcon. Salamat sa inyo guys, hanggang sa muli. Bye-bye. Shoutouts na lang sa inyo lahat. Ingat-ingat kayo. God bless. Bye.